Ma, ma, malyaring manalbeti be. Sabado naman eh. Sige no. Panayan kaya mo itong nga palabas. Ano ka santing? O sige na. Saguli mo ne. Okay ba? Matutog na ka ne. Manigaral ka palisyon pa nga pinandit. Eh, nano kaya makapalabas? Wow! Alrose Ruiz. Oh, ma, subscribe ko kanini. Hindi ka galing. At inya ka ng palabas, ma. Blusang itim ya ka no. Magkano ho ito? 120. Mukhang napakamahal naman ho yata. Wala na ho Eto ba pa, kayong mamili iba? ka. Maraming magaganda rito. Eto, Ito ho, magkano ho? 50. Saan ho ba pwedeng magsukat? Dyan ho. Ayan ang kwarto. May salamin. Sige, sandali lang ho ah. Grabe! Kabilang ko kaya lagong makanyang kalupa. Uma, mantuntanapin kayo hukay-hukay nung ating blusang itim. Mata, ating kung pag-asang lagong kalupa ng kaya. Hey? Asa ka dyan? Asa? Ay, matutod na akong mupen. Malang mang lamang. Kaya paninap lago ko na. Sabi ni gising na Ken, ang pinungno mo. Hindi sa brusang itim ba? Matsura ko. Ano dyan, mababangongot ka mo? Patugutan mo niya kasi yung busang itim ba yun? Eh?